po sa lahat ng piyagabi nanta ng coming from different uh, province and abroad. Tonight, uh, we are going to discuss and welcome to the customary laws subject. This customary laws from 8.30 to 9.30 in the evening. Now, we are going to discuss the uh, importance of our customary uh, ito ay dapat natin maintindihan because the rule of customary laws, ang role po ng customary laws natin na is to protect the traditional knowledge and traditional cultural expression. So ibig sabihin, ang customary laws po ay pinoprotektahan ang traditional knowledge natin, yung traditional knowledge meaning yung mga kaalaman na ating nakukuha galing sa ating tradisyon okay. at saka traditional culture of expression. Now, uh, ito dapat niyo maintindihan that the customary law is the first important subject of the vibe. dito po natin malalaman ang lahat ng mga traditional knowledge at saka traditional culture na namana natin sa ating mga ninuno. Now, this time ang ating tatalayin before going forward Uh, Ako giingon, ani nga kinahanglan gyud sa ato ang uh, mga estudyante like you. Uh, mag, malaman magmalaman ninyo the importance of the customary laws. Now the fundamental, ito pong fundamental, the legal basis or source of the law for the indigenous people is from the local community legal rights. Ibig sabihin, ang basihan po or pinanggalingan ng ating balaod o sa ating customary law sa indigenous ilabi na sa ating pagkasubanan, gikan na mismo sa komunidad sa mga IP area na gitawag na to na siya traditional knowledge. Traditional knowledge kasi po ito ay minana natin sa ating mga ninuno. We can also call that the traditional culture education. So dapat ati po itong titingnan, no? The elements, paano po na-establish ito? galing po ito sa mga collective rights na mga traditional knowledge na ati pong nakukuha at nalalaman sa ating mga mambabalaod, timuay, mga guhom, mga lo, gitawag uh, na to, mga agalal, dato. Ito po ay mga collective Now, so one of the elements of traditional knowledge, I one is to establish a relationship to the indigenous people. Ibig sabihin niyan, ang customary laws po ay nag establish ng relationship. Kaya kung wala tayong customary laws, gubot pa sa lukot ang ato ang uh, pamumuhay, ang ato ang komunidad no it to establish the relationship to the indigenous people and the central what they call pinaka sentro sa ato ang traditional na ito, kini traditional culture expression gitawag nato ni traditional culture expression kay ni ang ato ang kultura yon so mo ni ang ato akarong karong ginahimo now the question is that ni you ano know, study man tag customary laws nga is ato ang is tujuan? Now, we need, kailangan natin ito maistadihan because this is how we secure. Di ito po ang paraan upang ma-preserve natin ang ating na mga kaalaman sa ating kultura at sa ating mga tradisyonal na mga leaders noong panahon. And all this, uh, uh, kining atong gihimo karon nganong magtuon ka, kay gusto ni i-preserve ang traditional knowledge o ang ato ang traditional culture expression. Okay. Now, importante sa usa ka leader, if you are A leader to the community. Example, your father is a Timuay. Your mother is a Timuay Libon. Gapo mo ng Timuay. And you are also entitled to learn. Meaning to say, kinahanglan, subaya ang masunan mo rarama. Hagi na, igbatad, disubanan, ba laksya po mo mihasundon, dagya asa di mo masunan, nang ba di muli sa malap itindaglan. Many to say you cannot inherit their title as Timuay, it is because know-how ka. Wala ka pong kaalaman. Kasi in, in, our, in our selection of the tribal leaders, she must have the expertise of the customary laws. Now, without the knowledge of our customary laws, you cannot be, you are not qualified, dili ka may mong kwalitikado na tawagon or galalan mo ay. At awasa, pukasan ka sa imuhang galal, one of the reason, because wala kay know-how. Meaning to say, Di mo giyod sunan, alan itinalog, uh, alang itinawag, kining ni customary laws. Now, this time, we need also to study this in order na mayroon po tayong uh, knowledge or assessment on our cultural, spiritual offense or damage caused by the so-called nga mga uh, an, mga violators ba of the law? Daghan mga yung violators of the law? And then, daghan na kayo karon nga mga subanan nga wala na po sa atong balaod. bag ilang yung tsapwera kung naay mga pakaso, naay mga away sa ilahang pamilya, mo diretso sila barangay. Mo diretso sila kay kapitan. Mo diretso sila dito ni ang mayor or sa pulis or sa korte. But in our customary laws, hindi iyan pwede. So ibig sabihin niyan, We need to empower the tribe to follow our customary law. Na ang problema lang kung nga nung dili sila mo follow sa customary laws, wala kasi silang alam. In the first place, the younger generation wala nang nalalaman tungkol dito. And the timo ay the guhum and you nito know, magbagalalta. Wala ta'y kitawag restriction or strict implementation of our traditional knowledge or our customary law, especially in dealing on conflict resolution. So, ba, there na ini. Eh. So, ang ato ang atribo, wala na po'y gamot. Pero so, some of the problem din nga IP tanan daw itawari nga uh, barangay din nga uh, community even the Timuay itself mga isa rito barangay makabang rito ni Kapitan to solve the problem it is very inappropriate meaning to say hana pwede siya hana siya pahay iya at Timuay mga yari Kapitan hana yan ni Timuay okay mga mangayari to na Timuay mo mapinga nga, ha alat bata di problema ka. kay ma, -ma, ma because we have our own ways on how to deal problem that's why we have we call that customary laws legal rights according sa atong minana na uh, the republic of electricity empowered us to self to self governance And self-determination, meaning to say, nga natay pidlagatawan, natay territory, nga pwede po nato na, na ma-implement unsay atong naandan ngagbatad. So that is, ano. Now, the customary also will determine and guide us. The customary laws will determine and will guide us, okay, para, we know how to use the traditional knowledge. That's why we need to learn this para masunanta the traditional knowledge and the traditional culture expression within the community. Kasi without knowing the customary laws, wala pong mangyayari. Okay. Now, the customary laws also the study of the customary laws is important because this is a appropriate or this is very uh, gitawag na to best solution remedies to solve sanction to solve gitawag na to nga mga conflict within the barangay we can bridge up the gap we ta ma middle ma middle to nga gataw do nga problema nan within the barangay using the traditional knowledge through our customary laws. So that's why lagyan ho masunan nyo, labi na ito nga magulabod, nga haganad re customary laws is very, very important. This is the most important subject of the tribe. Okay? Remember, a customary laws, you are dealing with customary laws, manin hamo pag-abogado ba matubos niyo yung subject hini, eh? manha mo ng Because sunan niyo na alan igbatad. You know how to resolve problem. You know how to deal the problem. You know now the, the solution. You know the procedures and the remedies using your knowledge through the traditional na ato ang may studyohan karon. Okay? So, ang atong tradisyonal, ato ang customary laws, mo ni maghatag ninyo og idea paunsa na matunan ninyo ang ato ang traditional knowledge on how to resolve problem and etc. Okay. Because we have, we call that inherited rights, legal rights ang tawag na inherited Inherited legal, legal rights, Some like for example sa Subanen tribe it is allowed to divorce or to dissolution the marriage it is allowed to our customary laws nga you can marry uh, two three if you are a royal blood but this traditional knowledge na inherit nato na from the ancient going down is still applicable to us question Kana bang customary law nato nga saon na handtod karon applicable pagihapon ba na siya nga ato nang gamiton tanan natong bata The answer is yes Does the government approve or accept this kind of law nga di na muagi sa korte nga sa government na to wala gialaw o nga diri sa atong customary laws gialaw? And the Republic of 1871 say yes. Meaning, acceptance of the atuan at ikaw galingong balaod that walay power ang Supreme Court nga mo violate ana or mo overpower sa kultura or sa customary laws sa just judicial system of the Subanan of the tribe. Wala ay power ang Republic of the Philippines. Ang ato ang Supreme Court. Nga ilahang i-dishonor ang agreed solution, agreed the uh, what is the legal rights of the IP. So hinanini eh, dapat masunan tungag magulabot. That if until now, even we are under the Republic of the Philippines, but we have our autonomy or our own ways governance, we have our own system, we have our legal rights, and then halong batad ta, kustomari ta pagbataran under the Republic of the Philippines. Under the ICC communities. Meaning, I am of IP, so pwede rin rin ang manini. Even knowing on ang ano, wala birth certificate, dili ka pwede mo sundalo. Pero from now on, if you are an IP, even you don't have any birth certificate. But the government alone then, okay, you are not allowed kasi overage na ka. But if you are an IP, you are an exempted to the overage. They allow an exemption because this you can't, natay, customary boss. birth certificate is not allowed because our customer laws does not require birth certificate. Bataan hita susurin di ero ni klatas. Romwaya susurin di ero ni klatas mo. Di ero marriage contract mo. It is always verbal and saksi lang. Ba mi toho si an, meaning to say, mi kasado na na muna. That's why in Subanan culture, basa sa kusumari los ba sa palati miraga amuna, to dibon meaning kasi si pwede amo na magubay kulang na lakren ba papil pa papil pero in the eyes of the law of the of the tradition you are merit hindi na miraga amo Hinanini ni uh, but in the eyes of the public in the, in the system ang guberno, live-in lang mo kay pa pa mo papil. Pero sa ato ang customary laws, dili mo siya live-in. Because she is your first wife, your legal wife, basta rin mo na pitohosian, tinitian ha mo, hin mahasuran ni Harwaya na. So, pero on the government, hanap hanak matod, no? That's why a government, ba marumay, under the customary laws, the traditional PIP, hana maguna i-registration dito office. Baso ba nang harumwaya, pia letter nalak, Matubusan na biya ay hinapan lokat marriage contract. Pwede ra. Hagi na, in the eyes of the customary laws, in the eyes of the law, of the culture, um, guwanhan nyo naman. May mo naman. Kaya ito lang ang danta. Pero mas ay written. no is no. wala written. Even kit pa uh, Tiyak hitulod lupa di eron written. Meaning to say, tandu lak ni mo. Meaning to say, your father will just say, Okay, tandaan mo, ikaw magulang, kini imuhan ni gikan aning ta, gikan aning suba, pahingon atong santol. And then ang imong igsuon the report. But that verbal arrangement is valid. Mura na na siya titulo sa ato ang kultura bisag wala siya papil, it is valid. Yan ang atin. So I am just explaining to you that there is a very, very far uh, layo kayong diferensya sa, sa balaod sa Pilipinas, sa atong konstitusyon, o sa atong customary laws naukita sa mga subanan, dito man hinuunta sa, sa Constitution of the Philippines, Gafalo, nga naamantay customary laws, masayon man. Nga nung dito pamanggiyog ka mag-file, pamanggiyog pa ka sa pulis, nga di man ka mag-file kaso unta sa pulis, mo ra to ramang ay magpasetel. Di man dapat magpriso ta. Kaya according to the customary law ta, rin diyan ta, diron prisohan, wala kay prisohanan. Nga nung man ni mo itong kaoban ni mga subanan yung nakasalaan mo, So, you are not anymore abiding in our customary laws. ninggawas ka. Pero, itang mga ay if you are a ruler and you are trained as a lawyer of the Subanan or minahuman ni mo ang ato ang natimuay na, na, ka or kang bagalal, you can always make a resolution signed by the Council of Elders. Birahon ni mo ang kaso dito sa Korte. You can you can take the the case on the court. You can take away the the, the case. Ingnan a fiscal palihog ayaw i entertaining kaso nga gipasaka ni kay kanang kaso na na sa tribo kay puro na nimbro sa tribu na nagtinasuhay diri na sila sa among customary laws. it is violation and very embarrassing if we do not follow this customary laws mandatory yan ang tinatawag mandatory even the APMR gitawag gali sa APMR kung magsugo magsulod ka og uh, IP representation gitawag nga na indigenous mandatory representation kung gitawag nag mandatory meaning to say hook o by crook walang magawa ang gobyerno ang mayor or ang kapitan kundi dawaton ka kay gitawag na sa mandatory if you are going to violate that uh, rights of the IP, and then you will be sanctioned. You will be filed a, a case to the United Nations. Pwede ka file ang kaso for violating the rights of the IP. Monitinood yan. That's why I want you to know that we have a legal rights to fight, to fight or to fight against the violation sa ato ang kultura if somebody will violate our culture and then we can file a case even si sa mayor bisan pa siya gobernador o kinsa na sila nga wala ning tuman o wala ning tuo sa ato ang balaod sa customary. So we need to stand. We need to have our own gitawag knowledge dapat makuha ninyo ni siya kay kung dili ninyo makuha ang ato ang customary law sa ato ang mga legal rights as a IP provided by the guidelines provided by the constitution or the republic act 8371 then bisag na anate republic act 8371 ang tawag sa ato mga subanan ignorante gihapon sa balaod why no one teaches us the Republic Act 8371 og unsay unod anang ato ang konstitusyon unsay unod anang balaod nga naa diha sa ato ang Republic Act 8371 unsay customary laws unsay unod diha walay know how bisag ang ato ang timuay so ang po sa ato mura ra gihapon daog ani eh? nga di manta ta makafight nga naaman tay balaod nga pwede man ta magpasakag kaso against them since we are uh, recognized not only by the government of uh, by the Republic of the Philippines we are also acknowledged by the international din international uh, not only in human rights but the United Nations as a whole gi-accept tarta kitang mga IP nga naay katungod nga mo reklamo kung kinsay mo violate sa atong katungod pwede nato to sila i-report or pwede na to sila pailan og kaso sa taas sa United Nations United Nation, dili sa USA ha. Yung mga United as nation as a nation, lahat na yan, lahat na mga nation nga under that ang Pilipinas, uh, Pilipinas under sa United Nations. That's why, kita usata sa mga nag ani. Now, the customary law is, uh, gitawag na to an intellectual property. Pag itangtang nimo sa subanan, ang customary laws, gitangtangan nimo siyang property. Morag ni nimo siya o tangan kay ang customary law mao ni pinakadakong kabtangan sa ang tribo. Without the customary laws now we don't have any property at all Okay Dapat masabda ninyo ni kay this is a very serious business mo nang inyuhan na lang yun nang i-absorb kasi makutaw ang inyong oto kung sa mga ganitong ipagyaw-yaw ani ni dire sa ato ang kuan giigang narabako tekam makuha sa kong ilitrat lang Okay, ulitin ko. Customary laws is our intellectual property. Mawagyan na ito ang propidad. Dili pwede na nga tanggalo na sa ito ah. Kaya mauna siya gitawag na to inherited. Inheritance. Mauna inheritance dalo. Inheritance na to sa atong mga ni Nuno. Gidefine siya as a rights and responsibility. O ni sa atong rights and responsibility of every member sa subanan, sa tanang indigenous people, sa local community, part na ni sa ato ang kinabuhi, sa atong kultura, sa ato ang tibuok uh, panginabuhi, customary laws cannot Kwidili pwede na to i sa atong pagkasubanan. Nga yung ni mo, subanan ko, pero I will not abide to the customary laws. You cannot be a subanan if you do not abide to the customary law. Because subanan tribe, they have the customary law unless you will convert it into Christian, imong i-abandon i, ang imong atribo. Ang ay pareha ba sa Islam? You will converted into Islam. You will not anymore adhere or follow ano nga? Dili na ka mo follow sa gitawag na to nga customary sa atong patakaran. So for those who want to join, pwede ka mo mag-join. Nakalock na itong room. Pero pwede mo mo going up pa. Para at least makabalo mo. Now remember, ang atong pagkasubanan nga tribo, dili siya pwede imuha siyang iseparate ang customary law. If you are a subanan, then you have to follow the customary law. Pero kung hindi dili kasubanan ka subanan karon subanan ko, pero hindi ko mo follow, nalang ko ipili on gamay, so there is something wrong with you. Maybe in the name of the Suban until you are totally converted, mayingong ka ako, Christian naman ko karoon. So do not call yourself anymore as a subanan. if you are will say nga, iabulis ako akong pagka-Subanan. Kasi akong pagka-Subanan, that's why in Lapuyan, gitawag na to modified. <clears throat> Ang ilang Subanan sa Lapuyan is modified. Anong modified tawag doon? They call this modified kasi this one, may hilang daga malapilan madagailan ilan dito pero di na nalak mi up mi agri, eh, council of elders instead of dugo guminamit tila nalak diana okay talo dan okay now we are converted into christian christian naman ta karon pero di natuwado na to ang tradition pagkasubanan so ato lang ilis dan ni eh. kining dugo nga bawal man ni sa atong pangalagad sa Ginoo mag offer offer kag dugo ilis na lang nato na siya o oh, lana Murag siya sa time nga gihimo ni Kristo, ingon pa niya, uh, nagkuha siya wine and the, and the and the bread. Ang giingon ni Jesus, "This bread is my body. Take this in remembrance of me." So pwede ra gyud na na ang may dan ang item. Ingon si Jesus, "This cup is my blood." Na wine man to. This wine is representative of the blood of the Lord Jesus Christ. That's why this subanan pimahantundan. Instead, magamit ilan real blood hito, duminami tilan dana nalak. Then in a way, so you can be modified. It's depend dia uh, traditional. It it's depend to the tribe, basa palati ah atawa at So at least ah uh, misunandan na maron hindi igbatad subanan dahos dadan pasilingaway wala ni lagikalimtan nga they are subanan okay so yun yun no adapat ah, dapat yun ang maintindihan natin we need to understand that being a subanan we need also to remember na tayo po ay under the customary law pa rin sa subanan. Now, the question is that, Uh, how many percent of the subanan nakig uh, kuan gyapon ning tuman or uh, naa sila sa customary law? Ako moingon ko sa inyo Only 10 to 20 percent ang rate sa pagkakaron nga subanan nga mo abide sila sa customary laws. Many of the subanan karon wala nagyud na sila gasubay sa atong customary laws. Where in fact, magpabarangay na lang yun na sila. Dili na na sila muadto sa mga timuay. Kay some of our mga ano also, karon nahitabo lang na siya nga ge-organize mo rin na inganyo sila nga magtimuay. Kaya nga naman, seryoso man ang gobyerno sa pag-atiman sa IP kay sila ang government mismo nagkadawat o sila nadawat nila ang ato ang balaod nga 8371 ay Republic Act. Pero sa pag sa mandatory representation o kining ato ang mga benefits, nang gawas ang mga subanan. Ay ako subanan ko. Kaya naman, na may benefits. Na may benefits kikan sa si gobyerno. Pero kung wala benefits sa gobyerno, kinsa man ko yung mag niya, subanan ko. Where in fact, many of the subanan nga nangaulaw na sa ilang kaugalingon. Now, dapat ay additional. If you are really a subanan, And then you have to submit to the authority to the legal customary laws of the subanan. mga yari to barangay, mapabarangay abada ni problema. Hanas po mga yari korte po, pailan mo kaso yung dumamo. You have to abide to the customary laws. Mga yari to timuay, timuay. Diba nga yung inaan? Si Juan hito, may banggaan ng batao dahag di ni papulis yung kayanta, subanan ni taman doon nang sa igbatad ta. So rin ni ita. Rin ni subanan. Kaya regbata subanan, wala mantay gitawag sa subanan, presuhon ni mo ang tao. Kaya wala mantay presuhan sa subanan ka Naalay mga penalty. Naalay mga extreme penalty. Example, repis ka. O ibutang ka sa punuan sa kahoy nga na puro o uh, uh, gamate. Labasan ka rito. E ka sa kahoy nga puro o gamate dito. Then, simpre, part of your punishment. Naman labagi ka mo mo pinanlakya. Pero, hana sa pobo noon ato, prisiona. That is only the, the one, the partly, no? Partly saying, yun po ang uh, ating customary law. Okay? Okay, uh, sige. So, we will continue to discuss on this matter. This is a part of our introduction, actually, kasi at least, kabalo mo. Uh, makabal, ma, makabaton mo acknowledge why customary laws is important. And, We need to teach this to the younger generation para mapreserve the customary laws because customary laws is our property is like ancestral domain ba pa fightan ta ya ancestral domain ta dupakta and you never fight for your customary laws and the same thing failure ta sabay balance so by balance, eh. so, by balance eh. so that's why our organization itself di subanan ako incorporated kita mismo part of the organization of the Sabanan. Ito po yung tinitingnan natin. We need to equip and balance and teach the younger generation kay in order to preserve the future of our tribe. Keng okay, anuman, the commission of in the, in the commission of the NCIP hindi gagalaw yan pag walang budget. But we as the independent organization of the subanan, we can move, we can teach even without budget. Bisa ko lang pa'y training design. Bisa ko lang taga-submit o proposal para budgetan ni, kining atong ginahimo o karon din ni, supposed to be ni. pag dito sa training ni sa goberno, alibre ka o, de budgetan pa ka ganun, but very expensive. Pero we are doing this voluntarily, kamo po din gasto mo sa inyong, itawag nato expenses on load, Because Our advocacy is to unveil the richest uh, culture, practices, and customary laws of the Subanan na matagal na tagal panahon may balangan na. May pasagaran na ba, Paris Subanan? May pasagaran, meaning na-abandonan na. That's why our younger generation right now, they are not any more interested. Why? Because the young, the older ones, wala man pod sila naglihok in tawon, nga iatuan ng himuan. That's why our proposal, nga dapat per municipality, na sila gitawag school of tradition, school of culture, customary lahat nandun na yon, dili lang ngayon isa ka alang it is a weekly basis na mga bata na to i required na to muadto anang iskwilan, sa Thursday 2 hours and then maybe Sunday two hours para magtuun para if they will grow up mabalon ran hagi na itin tuluan di customary lost ta igbatad ta di mo tin, pwede tintuluan di gatong matao na You need to teach them while they are young para masalukdan sampai time Inherited kasi yan. Me, just like me, who taught, who, who teach me? Alam mo yung tulo rin, rin na niya, gapo-apo. Gapo. gapo. Patintuluan na rin nan, guwitan na rin nan, niya. And then, my uncle, my auntie, they are, haginamumasab, halodan, my bloodline, Si, Dapo, da, si Tumunay. My bloodline is a royal blood. And then, need dunimistan. Na ngayon, pag hindi ako tinuruan ng mga nanay ko, ng lola ko, ng mga uncle ko, about our, what will happen to me then now? Since pastor pagyud ko. Kinsa may pastor nagtudluan ni no one. Because naa sila sa spiritual aspect lang. Sa church ministry, ganun-ganyan. And they forgot that we have the right also to preserve the tribe. Okay, sunan hom, sunan nyo. In heaven, rito't langit, dun itinalo dito, in every sang, every tribe, every people, every land. I Meaning, including the tribe. God is nag-identify sa tribo. He acknowledge the tribe in heaven. Now, how can you say that you are a subanan then you does not you did wala ka nagtuman sa atua in a modified way hindi naman lahat sasabihin ko na gano'n. kasi pag taluan mo si si Solomon isa subanan taluan horon rin niwa in in a customary i will say yes si Moses ba subanan si Noah subanan i will say yes to you alam mo si Adan subanan hilan Ah, nailan lang tapos kabanan si Adan hito. Oh, tala. All of us, we are connected kasi in course culture. Kaya na yan, madaga ilan, makano ilan, halonan na Okay, so, this is uh, one of my, no? at least, halon niyo so, pa kinagnan, we have to maintain uh, this uh, important, we have to maintain our cultural heritage that's why I am always asking the older generation, please include this uh, cultural heritage natin. The knowledge system. Ano yung tinatawag natin cultural heritage? Ang pinaka-importante? Yung knowledge system. Grabe, mahapanday yung ang rin. Matod, dahil ang kila grade 1, grade 2, grade 3, grade 4. Mahilang gabugaw. Mura sila mga attorney ang mga mga timuay na to kaniyad to. Di legal sila kabalo musulat og mo, mo perma? Pero pasulti asa guidelines og customary law sa subanan ngan nitay batang. Balongdan pareh subanan manitay batang. It is clear and well explained. Monay ato ang monay monay tawag sa mga magistorya once galing nun sa imuha, Okay? Magkitay batang long at halo moron hito ito. Minimbaso, magkitay batang, kitay batang, meaning to say, it is loud and clear. Very well explained. Bari nga ito mo ay, magpindapinda mo ito mo ay, na ang musaka ka mo ay mingon na, katong gisulti ni Kuan at kitay batang yun lang. batang. It was well explained. Well informed. Well said sa planet kitay batang mo. So meaning it is well explained. Okay? Now, customary laws, tinawag this is our cultural heritage that we need to maintain because this is our identity. Without the customary law, you cannot say that you are a Subhanan. Why? Saying subanan alone is not enough to say, to prove that you are subanan. Unless you know the customary laws. Okay? Manilak ba ba ni Pandiwata? You cannot say, ay, may Christian, pero di mo ni Bersikulo. Hindi ka kabalo go sa Bersikulo. ni mo ka-Christian, man ko. Kung sa man daw ko ng, kung sa may Bersikulo ni mong ah, Ah, uh, um, kalimot ko da. Nadili na pwede. Yung ina pwede. Nga mo ingon ka o kristohanon ka. Uh, Uwag yung nga kabalo. Bisa gilang bersikulo. Bisa gamay. And then the pastor will say to you, ah, but, but, may patong kuan. Somewhat like illustration ba nga. nag siya. Na may ungo, ungo ba. And then yang nahunahon na ang wali sa pastor nga. Mauni, imong i-rebuke. Ingon pa niya nga. Ah, uh, The Lord is my shepherd. John 3.16 ano The Lord is my shepherd. John 3.16 Kung nauna ang wakwak, dili man John 3.16. Ito bag ang wakwak. -wak. Ay eh. Psalms 23.1 na. The Lord is my shepherd. May pang wakwak. Kaya nakabalopag sa basikulo. You know, this is what we call that. ano? Uh, you cannot say that you are a subanan and then you don't know the law. You don't know your identity. You cannot just say that I am a Christian and then you don't know. bisa lang pag-uukap sa imong Biblia, di ka kabalo and then may nga Christian ka. No, you do not do that. Now, mora ni siya gihapon sa ato ang atribu pagkasubanan. That's why I am beginning now to teach you on the customary laws. This is our identity. This is ourselves. So many indigenous people in our local community live in a meaningless. Gitawag na ko na siya meaningless. I mean meaningless? Many of the Subanan tribe, Subanan people in the local communities living in a meaningless or inappropriate. Why? Because they don't know the customary laws. Di ilan submit dito timuay They will not submit to the, ano, They will not submit to our what we call customary laws or betadta, and because of that, we are living in inappropriate. So, I suggest. I suggest that we need to empower. the traditional knowledge the customary laws ringag baguibul hanalakig bulubot even tingang mahatao nandaos syempre so since this 9:30 in the evening and wala na po tayong oras and i will give the time for you to ask a question about our subject misabot niyo ba Meaning, inyo habag yung nasabtan, unsa kaimportante ang ato ang customary law? Customary <laughs> law is importante yun nga masabtan nato. Okay, sige. Any question? Sige. Si Marag si Aimee, the most active uh, uh, student. So, eh. Okay, sige. Yes. <laughs> Gapotot <laughs> poto <-putul> akong signal. <laughs> ah, okay. So meaning to eh, say wala Pero nararami ah, okay. na sabtan pastor. Marami na sabta, na sabtan na ko siya. Oh, ah, very good. Very good. Mas, gusto pa jud nako matun-an para mas labo pa jud nga ako mas sabtan tanan. Mhm. Mm about sa customer. Okay. Very good. So this is just part, then we can continue it later on, no? Uh, pag hindi natin kaya yan, siguro mag-makeup class na lang taba kung na. Kaya kinin customary loss sa pinakataas ng subject na to, customary loss. Money da. The hardest po ni satana na tong subject. This okay. is the hard one. Kay mura ka ga iskwilag abogado. Mm, -hmm. si ba nga kung ang sa undergo ba? balik og low 101 ani pastor. Mm. mm. Pwede ba na customary 101 ba? bago mag-customary 102? Oo, oh, pwede, pwede. Yun! Ako mari 101 tayo. Pwede natin niya tawagin na gusto mari 101. Okay. So, any question? Ano pa? Ano pang pa mga dagdag ninyo doon? Si ma'am ano? Si ma'am Lydia. Ma'am Lidya. Ma'am Payaw. Payaw ba ito? Si ma'am Lydia? Payaw? Payaw? sa may muhang hang... Babe, eh, naka-mute ka, naka-mute ka. Wala't lang, ha? Okay, okay, okay. Wala't lang. Okay, ma'am, continue on. Storya na. Teka, teka, naka-mute ka pa rin. Bakit naka-mute ka pa rin? Signal o signal ko rin ba? Ayan. Sige, ma'am. Okay. okay. Gampia gabi. Gabi. Gampia. Gampia gabi, ma'am. Gampia gabi sa glaw nanta. Labi na ni Pastor. Dako kayo ko og pasalamat nga inyo kong gi-accept sa group kay dako kayo ni og tabang para sa akong mga estudyante tungod kay IPED vocal person ko sa mga <laughs> teacher din sa division sa Oroqueta City. Wow, very good. Yes. Yeah. Mao nga interesado kayo ko tungod kay gusto pa jud ko nga maka learn kay timo ay akong papa pero 16 years old pa ko namatay siya. So wala ka na tuwa, um, wala na um, Nabungkag mi, nabungkag mi sa among grupo, sa among ang community. Manandi na ako sa siyudad, nagdako. Kaya yeah, nagworking ko since grade 3. So, kalo'y sa ginoo na human sa paningkamot. So, sa pagkahuman ako, wala dyo ko nimbiya sa community, sa IP. Ibalhin ko nila dire sa syudad, pero ako dyo gipili ang bukid. Kaya gusto ko nga mo serve sa ako ang tribe men. Mm -hmm manang interesado kay ko pastor, nalipay kay ko nga, nauban ko sa inyo ha, kay din his amo sa Miss O, dili pa anak ka uh, organize. manang grabe pagyud yun kaayok ka uh, hassle din he, pero basen on ya o, oh, kaloyan sa ginoo nga, uh, makalahutay po may din sa Miss O. Sama sa tama. inyo ha, diya, no? So, ako kay Kuga, daghan kong nahibawan sa customary laws kay nasinati na sa akong papa, nasinati na sa akong gitudluan nga pure geja pero nagabalik na ba so tinood yun nga mas daghan yun ang wala na nag-adapt sa customary laws. Diretso na jud sa barangay. Oh. Mm. Kay dili man good pariha ka organize sa una sa panahon sa 1980s nga ang mga timo ay ginaila gyud og maayo sa among lugar. Karon kay tawo-tawo na lang man sila pastor. Tawo-tawo na lang sila sa politiko. Mm -mm. Ano? Pwede pa ita bisan gani sa anang IPMR. Apiki gihapon. Mo galesod ko man ang gusto ko nga makalearn og dugang para sa ako mga kabataan kay naaman jud ko sa koan pinaka foundation kay grade 1 and 2 ang akong gihandulan then within the division so ako ang dolon sa mo ang division focal person sa mga ingon ani nga mga hilisgutan so Manang, mas gusto pa jud ko nga makalarn. Daghan kay salamat, Pastor. Okay, so well noted ah. Maraming salamat. And actually, uh, ako pa salamat po dito ng representative from Misamis Hospital. ah uh, the reason we are doing is because we want also to extend no? our ideas and then mapuhay na to, mapuhay na to atong customary law. And tinuod na, it is uh, very sad to hear, no? Sa inuhang uh, uh, report no na ang mga Timuay nato sometimes sa texting ng sa lunch di ato ang mga younger generation himo na nagkali nila timo Himu timo ni kasi mura pag ilahan na lang mura ilahan na lang ko i sampar or ilahan ang gaga at timo because the first thing hindi nila alam the sacredness the importance of the Timuay. and so big uh, ang mga Timuay po to sa high nasakop na lang po sa ato ang politika. Onya consultive ni Kapitan o ni Mayor ng kemi lang kay tumano na we forget that we have all, all our own ways system of government. Si pareto tayo sa political. Mayroon tayong self governance, mayroon po tayong territory, mayroon po tayong uh, monarchy of government. na dili ta pwede diktahan sa atong gobyerno nga di pwede diktahan sa mayor o kapitan ang atoang or gobernador ang atoang ang because we have our own meron po tayo sinasabing uh, self governance and self determination not only that, pero kung, kung pero kung uh, huyang huyang manggod ang nadumala pastor lisod kayo yes kung huyang pa yes the, the, reason why nga uh, kayon gusto ko nga um, mo rise up ang mga younger ones the only hope for today's, tomorrow's, is the younger generation. Por ang atong advocacy, na atong equip ang atong kabataan, sila ray isog na muas lang. Kasi pag mag-isgot ang atong gisgotan ang kaupmaon sa mga kabataan. Kung sa may may itabo nila, ay sila 20 years from now. Kung pananglitan mga matay na ni mga timuay ay karon. Then I don't want also nga mahitabo sila ang nahitabo karon sa mga timuay. So we have five fight Meaning to say, kinahalan, ma-establish natong atong kaugalingon na self-governance and self-determination according to the Republic of the United States of the United yan, kaya kagsato sa United Nations and the Republic of the Philippines. The problem na mayroon na kung may because no how talaga tayo. Wala talaga tayong alam. That's why, beginning today, sabi ko nga, I have to wake up the mind of the younger generation. I have to wake up the mind of the older ones. While well, may kaya pa tayo, bakit hindi natin ipagkapan Fighting for our rights. No, not fighting for the government, but the rights of the right. Diba? So kagaya ngayon, you are teaching the iPads, maybe I can provide some mga itawag na knowledge on sa on, mga on, uh, pwede na to mind part. No? chapter 1. Daghan pwede pwede i unsa ni tudlo. Okay? So, thank you so much. So, any more? Meron pa ba? Meron pa bang gustong magtanong before I end up? Nine, 9:40 na. I expect to from 8.30 to 9.30 kasi one of the reason ang radio program po natin ay nagsimula na ng 7, uh, 6.30 to 7.30 in the evening. So meaning, ibot na ako one, one hour gap para makapaholay po po gamay. Okay? Okay? So maraming salamat sa inyo kung wala na po kayong katanungan. And then please uh, uh take note lang no, sa tuang ang kuan. Uh, we have uh, next time uh, siguro ato na nang no, i-define ng mari what customary loss ato nang i-explain niyo kabalo naman mo ang customary loss nato is an inherited knowledge from uh, inherited knowledge natin yan tawag natin yan cultural heritage no nawag natin yan inherited Ito is uh, a sa ato ang uh, karon no ato nang ginahisgutan nga mga practices nga kanang customerinos gikan na sa ato ang collective mga ideas and expression from the old. No? Ato nang isugutan later on. At least kinahimay na nato mahibalan karon. Kung saan na, dahil na ko ma-integrate sa inyo. Maybe later on, I will give you the handouts. Doon lang. Ako lang nang ipasa dito sa ato. group. Okay ba? Thank you, Pastor. Okay. Thank you, Pastor. Okay, Thank you. Boy. salamat. Thank, Thank you. Ano <laughs> kang tanong? You, Kalad palat. Oh. Okay. Oh, sige. God bless and mabuhay po tayong lahat. Ang gabi gabi to all on Sige. See you next time. Thank you, God bless. God bless. Thank you. Thank you. Thank you Pastor. Thank you, bye-bye. Nice to meet you, Ma'am Lydia. Paminaw na ako. Ikaw akong na-meet diriya sa Ozamis.